Anong pangalan? Kudurot. Yun! Mga kasinag, isang magandang hapon po sa ating lahat. Ngayon pala mga kasinag, magkatrabaho kami kay Tio Mando. Kasi na kay Tio Mando mga kasinag ang turno. Kaya ang Team Lakas nandun sa kanya ngayon. Hindi ako nakapagtrabaho kaninang umaga. Gawa ng sinundo ko kasi si Mama Mer ng mga kasinag doon sa Barangay Pamintan. Kasi gawa ng kagabi kaya dinala si Mama Mer sa ospital. Tumaas yung kanyang dugo. High blood eh. Kaya sinundo ko kaninang umaga, hindi ako nakapagtrabaho. Kaya ngayong hapon lang ako magkatrabaho mga kasinag. Ang trabaho pala namin dito ngayon, gagawa kami ng kulungan ng baboy. Ayan, ililipat na namin itong mga kahoy na yan. Dalhin natin itong haligihin dun. Ayan mga kasinag, dito lang sa area daw na ito kami magawa ng kulungan ng baboy. Inaalis lang nila yung gabi. Natong kung tawagin dito sa Bicol. Ayan. Dito kayo magtatayo. Malnas! Mure na dinaya ko pa rin. Hindi na mabunot. Malnas ang sakuyang tigpusok sa imo subago sa buklihon. Oo, hindi nga daw. Buray naman. Kasi nag-uwag ka kami. Pagkabagting ikang mo. Yun! Sibot kayo magkahila ka sa press. Dahil pa man nahilaho. Iyaw na mo. Ay dahil pa man kukuno. Tarahi. Iyaw na. Iyaw na. Ay po sa start ha. Dora, dora ka dyan son. Apa ilay? Apa matay? Yan. Gura no isa ko. 30. Pagka ko. Dito na ila. 30 pagila. Hanggang bye-bye lang. Oo. Kapag ay ana, kinay ko ta ano man ilaw ko to. Hindi man ko nagpadik. Kaya pa ko may dara akong sako. Mo ito na ko. Mo don. Yan ang laga yan. Yan. Lagi na pa dito. Kulang ko yan. Lagan na ba? Sukat nga, sukat. Magkaiba yan, Tiyo. Magkaiba ito na At ako lang haligi dito, sa ditang haligi doon. Parehas mo ng pugos ng kahoy kaya. Kaya hindi. Pares mo bagaw. Ibuha ko di wifi-an ko. Lagi ko para tayo. Dahil ka na-aara ang grupo mo. Dahil ka na-aara. Ay, nakaharap mo niya. Nagkari ako. Hindi ako nag-doon. Grabe ako kang Kalmada sa kiloon. bako lang dito. Sinipit. Hindi talaga. Ay, talaga. Napareha niya. Hindi ko sumakot. Hindi nga sige. Kasundin nga ni Paroso na ko. Dinuong tabo. Nag-arasusit ay sinipit. Napatigiyan. Ano talaga Diyos. Ayan. Mga sinag, ginulad-ulan na lang kami. Ang bihira na yan. Sa kuya, oh. Ayan si Kuya Barok. Tapos yung dalawa naman mga kasinag. Ayun, nagtatabas doon sa taas. Pinapalinisan Tio Mando yan. Para malinisan yung gilid na yan. Ayan, kami naman, nagkakayaw na nito. Ay, nagkakayaw, ayos na nito. Pinapakuan namin ng mga kakabitan ng mga bubong. Tapos yung mga dingding niya dito na lalagay. Ayan, abanatama natin. Picturean ko man ini. Tusin ko. Mga housing, ano man? Ano yung tawag din? Housing loan? Wah, housing loan. Ewan. Tusin ko makaibigan ko nito. Ano? Patay lang. Bilang dito. Bigyan putulong ka muna niyo. Putulong ka muna ito. Bilang mo ito. Sabi ko. Now. Sabi natin ano.
Hasa ito eh. Oh. Yan na. Hasa. Pagtingin ako dyan. Iyo. Kaya mo po. Ay, kasi ito yung sarang. Maipiin. Ayo. Ipangking ako dyan. Wala si Iking. Ibang klaseng tabig niya. May mga ang tabig niya yan. Ay, bakong kabig, tulak pala niya. Alin? Kahasa! Ganyan na yan. Bakong kabig, tulak. Ano, patay na. Yun na yan. Yan ang baga. Tibay naman yata ito. Ano ang kiling ka na eh? Pamputol ko lang pampaan. Pamputa. Hindi mo ito. Sa isang riyakad ka rin. Mahaba ba ito na ngayon? Kabilaan. Sigurado ka sinito ka. Lagi. Palastik yan mga kasinag. Banata na kami ng ulan. Hindi na tumigil ang ulan. Pambihirang panahon talaga namin eh. O tingnan nyo mga kasinag, sige pa rin ang ulan. Hindi pa namin natapos yung trabaho namin. Merendala na agad. Ayan o. Ito pala merendala namin mga kasinag o. Spaghetti. Tapos tinapay na pandikoko. Kape. Tapos meron kaming soft drinks. Yeah, soft drinks. O meron pang kopi ko. Kopi mo. Ano? Ayan pa. Kulit talaga yun eh. Sino ay birthday? At may spaghetti. Mucho, nakapula. Happy birthday. Suyo pa lang may birthday. Lamig talaga. Yung ina niya, timpo kang uran. Nakaato. Hindi. Merendala na agad. Malabos ako kang kape. Ito ito man. Tiyo, madala ka mo tiya. Merinda na po. Ay mga sinag, merinda tayo. Ay, sige. May kalintura. Hindi pa yata makabangon. Huwag natrangkaso man. What may ano ito? Kapihan? Maurat na kapihan ito. Banata na yan. Maiwan baga natin yan na anong hanalaang atupan at floringan. Hino ba ano? Si Mando. Floringan niya ngayon. Ulan. Ay, naplurihan niya. May anong may May bagot. Aminoy. Oo. Inisa mo yan, inisa doon duha. oh, ayan ka, grabe naman yan, matindi yan. Ano mo man yan? Mumpo. Ato, Mumpulutan, grabe. bumpo, ayan mga sinag, bumpo. Ano ito? Alak ng pare. Asin sa ng Team Lakas at Kusot mo gilagi. Malis mo. may kuryente na dito? Ayaw matuwar kasi hindi naman. Tiglinigan ko na demana ni kahoy. Kala ko wala pa. Lugi ako. Kayo pala nagkakape, ako hindi kaya nagkakape eh.
Yun! Lumiwanag, may kuryente na pala talaga. Fruit. Pero, Yan. Apo. Anong palangan? Anong pangalan? Kudurot. Maganda yung tail mo. Puro yan. Ah! Literal mong brand sa may pungkan tulay. Kaya pangalanan yung pururot. Napurot. Doon yan, yung malang kinuha ko. Maurag na pangalan. Purot. Purot for short. Mga kasinag, umuwi na kami dito sa bahay. Pambihira. Inulan-ulan kami kanina. Grawin lamig. Basa-basa kami mga kasinag. Puntahan ko muna si Mrs. at tagbahog yata ng baboy. Hey! Ayun naman si Kuya oh. Babahog ng baboy. Ang lamig. Grabing lamig. Ay, awa man ni Kambi. Kambi. Awa man ni Kambi. Ay, basa-basa na. Ano, basa-basa ka na. Saan ka na pupunta? Ha? Mahalik ka na. Dito ka muna, dito. Grabe. Talagang matindi ang lamig mga kasinag. Hello. Kano ka dyan? Ang taga-katago. Kano ka dyan? Ayo. Ano sikreto? Nakatago si Mrs. dun. Nilalamig din yata. Oh, dito ko na. Ito na sa opay. Ano, kumain ka na opay? Bakit nandiyan ka sa kainan mo? Baba dyan. Uy. Tapos ito naman si Toki, yung aming barako. Ayan. Yung isa, si Star. Ang baboy namin mga kasinag, isa, dalawa, tatlo, apat. Ayan o. Dyan ka. Yan ang paapat na baboy namin mga kasinag. Tapos ito ang panlima. O sige, kumain ko muna dyan.